Hello, hello, hello. Magandang hapon po sa ating mga kapatid. Yan. Ito na naman po ang inyong lingkod, ang inyong kakikay at OFW Kikay ng Dubai. Please, sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, mag-subscribe naman kayo guys para sa ating mga kababaihan. At yung pakishare na rin po at click the tiny bell para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Ayan. At from OFW, ito na naman ang mga kababaihan. Ayan, payo-payo naman at ingat-ingat naman tayo sa ating mga ginagawa sa ating kapaligiran at sa ating sarili. Kasi nga po, ang sabi nga nila is, ang iyong ginagawa ay, yun ang salamin ng iyong sarili. Yun ang payo sa akin ng aking mga magulang noon. At bagamat wala na sila ngayon, yan, sa generation namin, is ganun talaga ka-strict yung mga parents pagdating sa mga anak. At yan na nga guys, ang pag-uusapan natin. Isa sa mga nag-viral sa social media na naman na kababaihan. Hindi ko malaman kung OFW ba to or hindi. Pero pasintabi na rin sa atin lahat ng mga kababaihan. Kumbaga sa paalala, kumbaga parang tawag dyan, disiplina sa sarili. Yan. At hindi naman kasi lahat tayo ay nakaka-open-minded sa lahat ng ating mga kapaligiran, guys. Lalong-lalo na sa ating mga kababaihan at sa mga may asawa na. Yan, ingat-ingat po sa pag-post sa ating social media account, sa FB account, or sa IG natin, or sa TikTok. Ayan, dyan nagkakahiwalay ng dahil lang sa TikTok. Ayan na naman tayo, si TikTok at saka sa FB. Yan. Kasi nga guys, ito na yung punto ko. Marami nang nawiwili sa atin sa social media, lalong-lalo na karamihan na yung mga may asawa. Nakakalimutan na yung mga anak, nakakalimutan na yung responsibilidad mo bilang isang ina. Hindi naman sa lahat, pero ito na yung generation ngayon na parang napapansin ko is wala na yung halaga ng isang pamilya. Hindi naman natin masisisi ang isang lalaki minsan na magkamali or parang obsess sa atin dahil nga syempre mahal niya yung pamilya niya, mahal niya yung mga anak niya, kaya inilalaban na nila yung karapatan nila na bilang asawa sa ating mga kababaihan, lalong-lalo na yung mga OFW sa abroad. Ang dami ko nang napapanood, lalong-lalo na sa kay Idol Rafi. Ang dami ng mga OFW na nagluluko. Kaya mga guys, huwag ko nating paniwalahan masyado ang ating social media. Hindi bagamat lahat naman ng nakikilala natin sa social media, kasi ipapakita talaga nila yan, yung comfort, ayan, comfort, daw ni comfort, ang care, ayan, daw ni care, at ang pinakaugat noon ay talagang peperahan ka lang. Yun talaga yung pinupunto ko. As in, maliban na lang talaga yung, meron din naman nagkakilala sa social media, even na pareho silang separated or pareho silang single, meron naman talagang yung nag-grow. Pero sa ating mga may asawa na or hindi na legal, yan, illegal na. Parang pag sa isang salita is kabit, hindi naman na ho tayo pwedeng manira ng may pamilya ng may pamilya. Kasi nga guys, masakit din naman talaga. Kasi ang mga OFW na ngayon, hindi sa lahat ah, hindi sa lahat, sa mga kababaihan na papansin ko na nawiwili na sila sa Facebook. Nakilala nila si lalaki sa Facebook. Uuwi na sila sa lalaki nila sa Facebook. Pag uwi ng pamilya, doon na sa iba. Yun. Pag magpadala sa pamilya, iba na. Iba na yung pinapadalhan natin. Hindi na yung pamilya natin na totoong pamilya na iniwanan mo, nagpunta ka sa abroad. At yun yung plano mo na mapalago yung pamilya mo. May isalba yung sa kahirapan ng pamilya mo at mabigyan mo sila ng magandang buhay ang pamilya mo. Wala na yun. Naglalaho na lang dahil nakilala si boy sa Facebook. Nagmahal ka sa dahil lang sa Facebook. Ayan. At pagdating ng huli, ayan, tulfo ang katapat. Ano na nga ba ang silbi sa atin ng ating pangako sa ating iniwanan na pamilya? Nasasabihin natin sa mga anak, oo, nag-a-abroad si mama,
dahil para sa inyo. Mag-a-abroad si mama kasi gusto ko magkaroon ng bahay. Gusto ko magkaroon ng sariling lupa na pagtatayuan ng bahay. Gusto ko kayong mapag-aral. Gusto kong may ahon tayo lahat sa kahirapan. Diba? Yun yung pangako nating nag-abroad. Kasi hindi naman tayo mag-a-abroad kung tayo ay mayaman. Wala tayong pinangakuan. Ayan si pangako sa'yo. Kaya sana naman, sa ating mga kababaihan, lalong-lalo na sa atin, huwag tayong masyadong magpapaniwala sa mga social media. Sweet talking. Yan ang mga message ng mga kalalakihan minsan na nadadala tayo sa care. Nadadala tayo sa matamis na dila. Nadadala tayo sa pagmamahal na gusto nating makita sa ating asawa. Hindi naman lahat kasi ng gusto mo is nakikita mo sa asawa mo. Meron din siyang weaknesses at meron din siyang hindi bad-sided. Yung ibig kong sabihin, meron din siyang pangit na ugali at meron din siya yung meron siya na wala sa iba. Parang ganun na nakikita natin yung nakilala natin sa Facebook lang na puro matamis na dila, puro pag umuwi ka nito, ipaglalaban kita, susumpa ko ang langit, susungkitin ko ang bituin, susungkitin ko ang buwan. Lahat ng pangako, nadadala na yung emotion mo. Nakakalimutan mo ng kausapin yung mga anak mo, nakakalimutan mo ng kausapin yung asawa mo. Sinusumpa mo na. Kasi nga, sasabihin mo pa, ayan, meron akong napanood kay Raffy Tulpo na hinding na. Ang dami niyang hindi talaga. Parang pinandidirihan niya yung asawa niyang lalaki. Kasi nga, nakakita na siya ng mas bata at mas gwapo. Siyempre, lahat nun ng matamis na pananalita, isasabihin niya talaga sa'yo. Ipapangako niya talaga sa'yo. Kasi nga, yun yung gusto niya. Kasi alam niya, abroad ka. Pero hindi mo alam, pagdating ng huli, pagdating sa hirap, iiwanan ka niyan. Maniwala ka sa akin, iiwanan ka niya yan. Hindi niya yan ipaglalaban. Kasi nga, meron ka pang pamilya na iniwanan. Ayan, pagdating ng kahirapan, ikaw na. Nga na. Wala na. Wala ka ng ibang kakapitan. Nawasak mo na yung pamilya mo. Iiyak-iyak ka ngayon. Magpapatulong ka kay Tulfo na ganito ako, ganyan ako. Saan ba nag-umpisa kundi sa'yo? Ayan. Kaya payo ko sa ating mga kababaihan, ingat-ingat. Huwag tayong masyadong magpapadala sa ating mga emosyon. Huwag tayong maghahanap ng pagmamahal na hindi na kayang ibigay ng ating asawa. Makontento tayo kung anong meron. Hindi naman lahat ng mga kababaihan ay ganun. Ayan. Meron pa akong isang nakitang ano. Ito pa, isa pang payo ko. Para lang sa mga nakikita ko at na mumulat na ako sa ating mga kababaihan. More or less, nasa 50 plus na siya. Ayan, nakahikaw na siya ng malaki. Wala naman talaga akong pakialam. Wala akong intention na manakit ng damdamin ng kapwa ko babae. Pero yung parang payo ko lang sa atin na maging simple lang tayo. Huwag na tayo yung gagakapal yung lipstick. Gagakapal yung makeup. Gagakapal yung eyelashes na hindi mo na matanto kung mukhang pusa ka na o mukhang gorilya na yung labas. Na hindi naman nababagay talaga sa sarili mo. Kasi kung ano yung meron sa mukha mo, ipakita mo na natural ka. Eh, hindi naman masama ang mag-lipstick, hindi naman masama ang mag-makeup, hindi rin naman masama ang mag-eyelashes na kung anong meron tayo. Pero it depends naman talaga sa age mo na yan. It depends sa mga nababagay sa'yo at hindi nababagay sa'yo. Ako, hindi ako discrimination. Wala akong dinidiscriminate na bawal mag-makeup, bawal mag-colorete sa mukha. Pero pag ganun naman na edad, yung more or less na sa 50 ka na, iayos mo na. Hindi ka na naka-short ng pek-pek. Ayan. Hindi ka na naka-skirt ng miniskirt na makikita yung singit mo tapos ang itim pa. Naka-sleeveless na nakikita yung mga bundok na may kamot. Ayan. Ang dami kong nakikita dito sa Dubai. Masakit sa kalooban ko man, pero babae rin ako, nakakaramdam din ako ng hindi na maganda. Tapos, pag nabastos ng konti, ay alam nyo yung mga ibang kalalakihan dito na mga itim. As in talaga, pag nakita ka nila na nakaganon, yung naka-open the basket, yan.
is hindi ka talaga nila ginagalang. Talaga yung mata nila talagang parang lumuluwa. Parang lumuluwa na parang gusto kong kainin. Parang ganun. Kasi nga, yung outfit natin at yung pagdadala natin sa ating sarili, wala na sa lugar. Hindi na tayo yung mga ipinanganak naman tayo nung mga 80s, 70s, is meron naman pa yan. Meron pa tayong mga dignidad para sa sarili, meron pa tayong respeto sa sarili. Hindi yung magdadami tayo ng nakikita na yung bundok, nakikita na yung kilikili. Halos wala na yung likod. Wala nang cover yung likod, wala nang cover yung harap. Tapos pag naka-short, naka-pek-pek short na, kita singit, kita ang langit. Ganun ba yung mga kababaihan na, ano, hindi ko dinidiscriminate. Pero guys, kung gusto natin ng respeto, unahin natin irespeto yung sarili natin. Unahin natin yung pananamit natin. Hindi naman masama yung magpakita eh. Eh, buti lang sana naman kung wala ka, meron ka pa sa edad. Kung 16 years old, 17 years old, or nababagay naman talaga sa'yo, is okay na. Eh, kung hindi na, paano kung hindi naman nababagay? Bigyan naman natin ng kahit konti katiting yung sarili natin ng kahihiyan para na lang sa pamilya or para sa anak mo. Kung may mga anak ka na mga binata na or may mga dalaga ka na, is ilugar. Nasa lugar naman yan. Hindi naman natin pwedeng, ano, kung magdamit ka ng ganun, pakita mo na lang ang lahat ng langit. Para wala ka nang tinatago. Magdadamit ka pa. Kung nakikita lahat-lahat ng mga bundok, nakikita lahat-lahat ng langit. O, diba? Huwag ka na lang manamit para show the world. Maging proud ka na lang. Yan. Tapos mamaya, pag binastos ka, sasabihin mo, bastos maniac. Kasi nga, diba? San ba nagmula? Sasabihin natin, walang kaganang galang yung visit na lalaki na yon. Pero saan ba nagmula? Hindi ba sa'yo? Kaya sana naman, payo ko sa ating mga kababaihan. Ilugar ang sarili sa ating pananamit. Huwag tayong maging masyadong maka-generation. Ako pinanganak ako in late 70s. Pero yung pananamit, nilulugar ko talaga sa sarili ko yung hindi nakikita yung ano. Kasi nga, syempre, It disente naman sa sarili mo. It depends naman sa pupuntahan mo or it depends naman kung talagang nababagay sa'yo. Hindi nga, sabi ko nga, hindi masama ang maging sexy sa katawan or hindi masama ang maging magsuot ng short kung ito ay nababagay sa ating mga sarili. Sana naman, bigyan natin ng konting konsiderasyon. Ayan. Kasi nga, yun nga ang sinasabi ko na pag nag-post na sa Facebook, hala, bikang-kang. Eto na, kita na ang mundo. Siyempre, ang lalaki, maaakit yan. Saan ka nakakita ng lalaki na hindi naaakit? Sa isang edited na mukha. Sa isang pagkaputi-puting legs na edited. Pagkaputi-puting mukha. Pagkaputi-puting kutis. Kala mo hindi nagmumukhang 50. Nagmumukhang 20 sa Facebook pero 50 sa original. Sino ang hindi maaakit niyan? Tapos meron pa. Ito pa ang pinakamasama. Magpapadala na ng ano, kung ano-ano. Na inaakit na ang isang ano. Meron ngayong nagtagpo sa Facebook. Nang akala niya, buong akala niya, ang ganda-ganda niya. Buong akala niya, ang kinis-kinis niya. Nung nagtagpo sila yan, hindi na may pinta yung mukha ng lalaki. Kasi nga, nung nakita niya sa Facebook, ang ganda, wow, sexy, Coca-Cola. Yun pala litro nung nagkita sila. Tapos yun pala, yung mukha niya parang masama nga yung magsalita. Kasi ayaw ko din naman makasakit. Pero guys, kung ano yung natural na nasa atin, huwag natin ikahiya. Meron tayong mga kagandahan na wala sa iba. Lahat tayo ay may kagandahan. Walang pangit sa mundo. Walang pangit sa mundo. Lalo na sa paningin ng nanay mo, walang pangit sa mundo. Bigyan natin ng konting respect sa ating sarili at manamit tayo sa natatama sa ating edad. Hindi masama maging sexy. Mas maganda pa nga eh, kasi inaalagaan mo yung sarili mo. But, excuse me, it depends talaga. It depends sa ating nababagay sa ating mga itsura. Kaya yan guys,
ito payo ko lang naman para sa ating mga kababaihan, shout out sa inyo sa mga kapwa ko mga OFW sa Facebook. Galangin natin ang ating sarili. Huwag nating i-show the world. Okay lang na mag-post ka, hindi masama. Okay lang na may IG ka lahat. Pero ito ang tatandaan natin. Ingatan kung ano ang meron tayo at huwag nang maghangad ng kung anong wala tayo. Kaya sana guys, makapulot kayo ng konting payo ni OFW Kikay. Kasi nga, ayan, mas masaya kung kasama natin ang ating original na pamilya. Kaya guys, magandang hapon at please subscribe to my channel. Yan. Yeah.